What's up mga padi? Magluto tayo ngayon ng Lumpiang Shanghai. Kailangan mo ng giniling na baboy, bawang, sibuyas, at dahon ng sibuyas. Oyster sauce ang secret ingredient. Season with salt and pepper. Maglagay ng garlic powder at paprika. Sponsored by Nor Liquid Seasoning. Haluin na mabuti ang filling. Ibalot sa spring roll wrappers. Magpainit ng mantika sa kawali bago magprito. Iprito ang lumpiang Shanghai hanggang maging golden brown. Ito na ang finished product, Padis Lumpiang Shanghai.